Hello mga day! Welcome sa aking mini vlog. For today's video nga po ay nag-gym na naman ng person. Hindi naman po dahil nag-gym ako ay talagang magpapapayat ako ng magpapapayat. Na-boring lang po talaga ako sa aming bahay kaya ay pumunta na naman ako ng gym para nga makapag-exercise. Home exercise nga lang po talaga yung aking ginagawa kaya nga lang po ay walang space dito sa amin. Dahil nga po ay tumutulo na sa aming kwarto kaya nilipat namin yung mga gamit namin dito sa sala kung saan ako nakakapag-exercise kahit papaano. At buti na lang po ay may nag-open sa amin dito na bagong gym. Next year pa nga maayos itong bahay namin kaya next year pa ako makakapag-exercise at home. Regular exercise has a huge positive impact on our body and mind. Nakakatulong sa ating katawan ng pag-exercise na ma-improve ang ating physical health and reduce risk disease. And to have a better sleep, also increase energy level. Nakakatulong din ang pag-exercise in our mind para mabawasan ang stress and anxiety. Also, nakaka-improve din ng mood ang pag-exercise. At nakakataas din ito ng ating self-esteem. Kaya wag na wag natin kakalimutan na mag-exercise everyday kahit 15 to 30 minutes a day lang. So, ayun lang muna mga day for today's mini vlog. Thank you so much for watching.